Yun. Mhm. Oo. Sarap. Mm. So yun dito mga bikers, kumain pala kami dito sa dito sa Marikina sa may riverbank mga bikers kami ni Madam Mapagtiis yan. Ang pangalan pala nila ay Hore yan, Hore Sisig mga bikers no. Hmm? Yung. Hmm. Sarap na siya. Hmm. Ano mga TV pa oh. Buhay pang lumang TV. Buhay pang lumang TV. Sobrang mahal na nila ngayon. Hmm? Sobrang mahal na nila ngayon. Nang. Okay, ito. Dati lang to. Ah. Yung with rice ito, parang 50 lang. Ngayon. 120. Hmm. Sarap. No? No? Sarap. Green, no? Ada apa? Hah? Wala pa oh. Ah. Mo? Hindi na. Dami yan. Ano ba yung sabaw? Sabaw mo bayad? Wala. So,
Sa amin pala yun eh. Taga doon yun, Iloilo. Taga? Taga Iloilo. Ay, abos mo dyan. Sa Iloilo siya. Hmm. Ba't ko yung 200 mo? Ah? 250 yung gupit mo. Ayos ba? Ayos na yun. Ah, kung gusto mo yan. Ah? Hindi ko muna kanin mo. Saan ang asawa ni Mukdo? Oh. Ayun na si Aram. Nalibre ng chicken ng Landers, chicken naman. Kailan? Ayun tama lang. Ah? Ano mo? Marami ka to. Ah? Ate. Order mo? Eh, suklat pa di ko na. Ah? Suklat. Ah. Hindi na nag-open tindahan sa atin. Hindi na. Yun na. Nakakabangon naman siya. Naglaba. Naglaba yung ano ng mga bata. Nagkaba? Hmm. Hindi ka, hindi marunong maglaba yun. Na, pero dapat ito na siya. Ayun ko. May anak na siya eh. Ba't ako wala kong anak marunong maglaba? Speaking of pala, maglalaba pala tayo. Ha? Lalaba.
Sinala na ba yung bigas dun sa ano? Kagabi ata. Okay. Hindi ako makiato dyan ng pabrika ng bigas. Ha? Hindi ako makiato dyan ng nagpabrika ng bigas. Kailan? 25 kilos siya. Mas kita ng siguro yun. Baka nakita niya yun. Sarap yun, no? Sarap na. Ayan. Sarap. Pag gusto ko kumain, sisig din ako kumain. Ha? Kasi may bango sila. Saka chicken. Yan yung nagbaboy. Hmm. Yung bangus ng sarap yan. Oh? Sisig bangos? Hmm. Kasi bangus sa ba ng sarap yun? Nasunod. Kailangan bangus bangus yung bangus. Um, oh. Hmm. At diba? May rupit mo. Ayos pa. Mapakalaw. Hmm. Hindi nga, dito may kainan sila. Dito may kainan. Saan? Sa mga store lang. Bakit? Diba? 325 pa rin. Oh? 325. Lang yun? Dalawa na tayo. Wow. Wala na. Okay na, di ba? Not bad. Not good. Ay, Bukas sabaw lang. pa. Ano ba sabaw?